House pinatulog ng security guard. Gising pa si Jing Hao, nanalangin siya at may isa siyang kahilingan na sana matupad niya ang kanyang pangako sa kanyang ina bago ito namatay na hindi niya mapabayaan ang kanyang kapatid. Kinabukasan na abutan ni Jing Hao na nag-iba ang pinag-iimbangan nila ng mga cellphone. Kinausap din siya ng may-ari na kailangan na niyang lisanin ang lugar dahil nag-iba ang upang. Nagtaka ang kanyang mga tauhan nang makita siyang tuliro sa labas ng factory. Sinabi ni Jing Hao na 2 linggo na lang ang natitira at kailangan na nilang i-deliver ang mga cellphone components. Pero hindi na nila magagawa ang hindi ng pasensya sa kanyang mga tauhan na wala na siyang pampasahod at di nakaalis na sila sa factory. Parang nagkuha si Jing Hao na sabihin ng kanyang mga tauhan na parang isa na silang pamilya sa factory kaya ramdam din nila ang kanyang pinagdadaanan. Hindi na muna sila hihingi ng sahod hanggat hindi nakakabaki ng components si Jing Hao at sa kabilang bahay na naman nila magtutulungan tapusin ang project para makaabot sila sa deadline. Sa tulong ng asawa ni MJ, madali lang nitong naalis ang ipong na nakadagan sa mga cellphone. Isa-isa na rin nilang hinabol ang mga kahon-kahong cellphone at mga kagamitan. Sa kanilang paglisan sa factory, ramdam nila ang kasiyahan. Hindi lang masasayang alaala ang kanilang nakuha sa factory, kundi nagkaroon pa sila ng isang pamilya na may malasakit sa bawat isa. Pansamantalang nagkuyan muna si Jing Hao at Jing Dong sa nursing home at doon kasama sina Liang at asawa nito. Tulong-tulong sila sa pagmumuli. Si Song pag-ibig sa paggawa, katulong ang mga ibang senior citizen. Magkatulong din si MJ at asawa nito sa kanilang bahay. Patuloy din si Junmei katulong ang mga kapatid nito. Paggawa si Long Hao. Wala ring tulugan para kay Zhang Xiao na nasa cyber cafe. Eksakto sa ibinigay na deadline, kinuha na ng Shening Company para sa quality testing ng mga cellphone components. Pakiramdam ni Jing Hao, napakapalad niya dahil nagkaroon siya ng mga tauhang labis-labis ang suporta sa kanya. Kinakabahan man si Jing Hao sa magiging resulta ng test, pinalakas ang kanyang loob ni Jing Dong. Sinabi ni Jing Dong na huwag siyang mag-alala. Siguradong maganda ang resulta dahil siya ang pinakamagaling na kuya sa buong China.